3 points ka para kay upaw kay mangutang na sa kung way bayad. Magpakasin cash out na siya way bayad. Unya banha pa jud kaayo. Pagkahuman, birthday lang nga sa magyaw-yaw, basta mulakaw siya, magbilin pagyaw-yaw na siya. 3 points dahil sa kong papa kuya kay pautan ako 1K siya bayran daw niya ni kasweldo hantod karong wa pa ato pa ng last year dahil pa jud ana siya na papalit na siya ng sapatos gamito na akong credit card bayran na daw niya hantod ro aja hapon lahi pa jud kanang matog ko patin ko niya electric fan kick out na siya kuya uy palihog lang salamat. Si 25 points para ni Papa kay Sik Panugo sa mo kayo. Glenn, hugasan ko Glenn! Hawa ko yaw, na kuha na po, nanugo na po. 50 points na niya, delete na lang na ang 25 points ako. Dahil sa sunod-sunod mong paglabag sa patakaran kong ito, humantong ako sa isang desisyon. Ikaw ay pinapatawan ko ng forced eviction. Hindi ka nakarapat. Dapat pang manatili sa bahay. Magpaalam ka na sa iyong mga kasama. Ato, Kung na ay. gaya, paspas eh! Dugaya ka sa kayo, oy! Dugay man!